moon. To the moon! To the moon! Asain ka? Asain niya. Ay! Shoot ka ba? Nakapuntaan to the moon. Saan ka na? Bote! Jaryo! Noy! Oh, nag-iwal yan. Tapos iba itong ring. Iyo, kailangan pag dyan sa ano, ay pagbalik ka. Yan doon sa bag. Yan yung mga tagmi-tami. Ay, tome! Subgrid. Tubig. Ayo. Ay, uwa. Ano, friends? Lubos-lubos na. Wala ka na po namahaw. May kape pa nga ni Kuduhan. Kaya nagmamahaw kami. Kung hindi kayo nagmamahaw, apat na ito yan. Hindi ko nagmamahaw. Pinailay mo kaya ako ng magkamaluwi ko. Ibangot-bangot ko nun. Pagkarakak na yun. Unog. Tambutso ba? Tambutso. Kevin? Tambutso. Kevin Lumi House. Digdi sa Lupi. Ayan. Mega love shoutout sa Kevin Lumi House. Dito sa Lupi, Tinamba. So, padang? Adaw? Ayan. Medyo naparami yung order dahil talaga naman mayroong lasa. Ayan. Kulog sa payo. Pangpawara ning kulog payo, no? Ayan. Mega shout out sa Tagalupi and sa mga taga rito sa lugar nitong Kevin Lumi House. Yeah. The best. Yun, no? Nagpipikit-pikit ba?
Noy, Ah, may tayo. no. Back. Porangis. Friends. Garbukol. Ito mga te. Ha? Gusto mo ka picture? Sabi lang ko. At siya na! Yeah. Uy, tiyan na. Mapaglamang ka. Dagday ka lang. Doon sa may likod. Ikis-kis mo sa pilapil. Mapaglamang ka. Hindi doon sa kalay. Diyan ka lang. Magkuha ka na lang daw pang ano mo. Mapupusi na talaga nga. Kamuta mong galon. Itawag mo sa mukha mo. Anong gigibon mo, boy? Anong gagawin mo pag nakaramdam ka? Na Tawag ng kalikasan. tawag ng kalikasan. Sa gitna ng palayan. Doy! Salit! Ay, garo, mapasimple lang si Nonoy Dilo. Mapasimple ka, Noy? Sarap tangki. Salute! Pati! Oh, ulat lang, boy. Ay, Daisy, makmak.